Yung malakas na palakpak po, minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Tayo natin tumayo. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadaan ito pong minamahal, mga aral, the beloved ordained preacher, beloved brother, Buboy Nier. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother James, or beloved Elder. Let us pray. Opo dakila at mapagpala namin Diyos sa namin sa langit na minamakabaid at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ibunin namin ipinapaabot. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Ama, sa paglangis mo sa ng yugto na manalagawaing isinasagawa, ang mga pagpupuri, ang pagkikinig ng mga patotoo, awitin ay mga awit naming nadarama ay napakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan, patuloy, tumatalima ang iyong mga anak. Muli, sa hapong ito, sa pag-aaral ay mga salita, narito po muli kami upang aming pag-aralan ang mga salitang ito, ngunit kami munang lahat ay nanikluhod sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta. Humingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati niyo po yung bang lingkod sa ganakin, wala po akong magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan, ng malinibig ng mga kapatiran, lalo ng mga bisita, mga beloved webcast viewers. Sa pangkalahatang panalangin naming minamahal na pastor, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, demonyo ng pag-alinlangan. We bind the power of darkness. Anoint thy word, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay, maminamahal. Hallelujah, praise the Lord. Yung mainit ang panahon, talagang kung hindi tayo maging mapagbantay, mapagmasid, maya-maya tulog na tayo. Amen. Pero ako'y naniniwala, maminamahal, talagang narito tayo, handa na pag-usapan ang salita ng Diyos. Napakahalaga sa atin. Amen. Magandang hapon na po sa lahat ng mga iniibig nating mga kapatiran. Ating pong mga kasama narito sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Ating mga beloved visitors, welcome po kayo. Ating mga live webcast viewers sa YouTube, sa Facebook. At ako po'y taos-pusong nagpapaabot ng pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wilde Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kailang buting mga anak, mga apo, mga manugang sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church, lahat na narito, magandang hapon na po. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isukristo. Everybody shout, praise the Lord! Panahon, maminamahal, ng kailangang pahalagahan itong mga salita ng Diyos na paulit-ulit nating binabalangkas upang magkaroon tayo ng karunungan. Magiging mapagpahalaga. Dahil nandito na tayo, maminamahal, sa huling panahon. Mayroon na tayong kalayaan ngayon, kumilos, amen. Nilip na po, nilagdaanan ng ating mahal na Pangulo ang free na Pilipinas sa COVID-19. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala ng COVID, kaya walang dahilan na hindi kayo makarating sa ating banal na gawain. Amen. At sa tulong at habag ng ating Diyos sa buhay, kailanman di tayo pinababayaan. 4 na taon, singkad. Amen. Amen. Pinahirapan tayo ng pandemya na yan.
pero hindi natitinag ang pananampalataya ng mga anak ng Diyos. Genuine, totoo ang ating pagtitiwala. Kaya sa hapong ito, mga minamahal, buksan ang inyong mga Biblia dito po sa aklat ng 2 Chronicles, chapter 20, verse 20 up to 25. Ating pong pag-usapan, mga minamahal, ang sinabi ng banal na kasulatan, believe, receive, and work out your own salvation with fear and trembling. Ito'y mahalaga, mga minamahal. Ulitin ko po, atin pong pag-usapan ang paniniwala o pagtitiwala. Matanggap mo ang mga biyayang gusto mo, kagalingan ng iyong karamdaman, mga pre-request natin, ipagkaloob ng Panginoon. Dito sa mga talatang ito, mga minamahal, nais sa ating yumaman, kayamanan, ipagkaloob ng Panginoon. Believe and work out your own salvation and you shall receive whatever you want. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, basa. Diretso na tayo sa Tagalog. Ako na lang magbasa sa English. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, kabanata 20, ang talata ay 20 hanggang 25. At sila'y nagsibangong maaga sa kinaumagahan at nagsilabas sa ilang ng Tekoa. At habang sila'y nagsisilabas, si Josaphat ay tumayo at nagsabi, dinggin ninyo ako, O Huda, at ninyong mga taga-Jerusalem. Sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos, at sa gayoy matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayoy giginhawa kayo. At nang siya'y makakuhang payo sa bayan, kanyang inihalal sa kanila ang magsisiawit sa Panginoon at magsisikpuri sa ganda ng kabanalan habang sila'y nagsisilabas na nagpapauna sa hukbo at magsipagsabi, magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat ang kanyang kaawan ay magpakailanman. At nang sila'y magpasimulang magsiawit at magsipuri, ang Panginoon ay naglagay ng mga bakay laban sa mga anak ni Amon, ni Moab at nang sa bundok ng Seir, na nagsiparoon laban sa Huda at sila'y nangasugatan, sapagkat ang mga anak ni Amon at ni Moab ay nagsitayo laban sa mga taga-bundok ng Seir, upang lubos na magsipatay at lipulin sila. At nang sila'y makatapos sa mga taga-bundok ng Seir, bawat isa'y tumulong na lumipol sa iba. At nang ang Huda ay dumating sa bantayang muog sa ilang, sila'y nagsitingin sa karamihan, at narito, mga bangkay na nagkabuwal sa lupa, at walang nakatanan. At nang si Josaphat at ang kanyang bayan ay nagsiparoon upang kunin ang samsam sa kanila, kanilang nasumpungan sa kanila na sagana ay mga kayamanan at mga bangkay, at mga mahahalagang hiyas na kanilang mga sinamsam para sa kanilang sarili, na higit kay sa kanilang madala. At sila'y nagsidoon na 3 araw sa pagkuha ng samsam na totoong marami. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita. Natin pong binasa. Nasundan po ninyo, mga minamahal? Huwag tayong magpaapekto sa init o gutom. Itong ating pinag-aralan ay napaka-halaga. Dito, mga minamahal, makikita natin yung ating mga kinakaharap ngayon na mga problema. Kinakaharap natin na gusto natin gumaling yung ating mga karamdaman. Mga pre-request natin na gusto nating makamtan. Nagka-problema ang Judah at Jerusalem dahil gigirahin sila. 3 bansa nagsama-sama, malalakas, maminamahal na bansa. Hindi basta-basta. At talagang napakaraming mga sundalo. Natatakot ng lahat, maminamahal, pero tumayo si King Jehoshaphat. Ang sabi niya, huwag kayong matakot. Maniwala kayo sa salita ng Diyos. Maniwala kayo sa kanyang propeta. Tayo'y magtatagumpay. Kayo'y aasenso. Kayo'y pasaganain. Kayo'y pagpapalain. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, ang haring si Jehoshaphat. Pagkatapos naman kinausap niya, yung pong mga matatanda sa iglesia, ang lahat ng nasa Juda,
Ang sabi na, magtatag tayo ng mga mang-aawit. Bago ang ating mga sundalo, mauna muna ang mga mang-aawit. Kailangan mang minamahal, ito po'y may relasyon sa ating buhay spiritual ngayon. Di ba kung inyo pong pansinin, kapag ikaw ay may mabigat na problema, ayaw mo nang dumalo, ayaw mo nang magpuri, ayaw mo nang magsagawa ng iyong tungkuling spiritual dahil may mabibigat kang problema. Ikaw ay pinag-iinitan sa trabaho mo, sa paghahanap buhay mo, may mga kompetensya ka. Grabing mga alalahanin. Tulad ni Jehoshaphat maminamahal, hallelujah, tumayo siya. Huwag kayong mag-alala, huwag kayong mag-alala. Ano po ang kanyang sinisit up? Nag-sit up siya ng mga awit. Gawin ang kalooban ng mga Panginoon. Narinig naman natin, maliwanag ang sinasabi sa Tagalog. Alam niyo maminamahal, habang nagpaplano na ang tatlong bansa, Moab, ang Tekoa, at ang Seir, maminamahal, Mount Seir. Habang nag-aantay na talagang lulusubin na ang Juda at ang Jerusalem, habang umaawit, maminamahal, hallelujah, ang mga awit, Jehoshaphat, habang sila naghahanda, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon, amen. Nagpadala ng mga anghel ang mahal na Panginoon, hallelujah, nagkaroon ng ambushment, inaambos. Kung ating titingnan, maminamahal, paano mag-away-away yung Moab, yung Mount Seir, na samantalang magkakampi sila. Habang sila nagpupuri, maminamahal ko, hallelujah, nagkaroon ng ambushment. Yung sinabi rito, bakay, ano yung bakay sa Tagalog? Ambushment po sa English. Bakay, ang sinabi sa Tagalog. Ito pala, maminamahal, ay bigla sila nagpatayan. Hallelujah! Yung tatlong grupo biglang nagpatayan. Ano lang pong ginawa ng grupo o ng haring si Jehoshaphat? Ang sabi niya, maniwala kayo. Ang ating Diyos ay may magagawa. Siya'y makapangyarihan sa lahat. Ang sabi ng ating mahal na propeta, hallelujah, kayong nalulubhang, mabigat na may daladala, kayong may mga cancer victim, kayo pong may mga kitong, kayong may mga diabetes, lahat ng uri na makaramdaman. Dumalo kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa lahat ng dako sa buong Pilipinas, maging sa buong mundo. Halina, dumalo kayo. Anumang dala-dala ninyong mga problema, pagdating natin dito, anong ginagawa natin? Pagdating mo rito, kaya mainam talaga na maaga kang dumating para yung joyful at solemn na mga papuring awitin ay iyong masasabayan. Dahil ito lang pala ang sandata para ang lahat ng mga problema mo, lahat ng mga alalahanin mo, lahat ng mga prayer mo na gusto mong makamtan, ibigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Anong ginawa natin dito, maminamahal? Wala naman tayong tinatanggap na gamot. Walang doktor, walang medisina. Ang medisina natin, ang doktor natin, ang gamot natin ay pagpupuri sa mahal na Panginoon. Pakikinig ng mga patotoo. Amen. Pakikinig ng mga awitin, ng mga papuring awit. Sinasabayan natin ang mga pagpupuri. Namamalaya natin lahat ng ating minamahal na mga bisita. Lahat ng ating minamahal na mga kapatiran. Ang sabi nga nila, maminamahal, isang kapatiran nila natin na nagtestify, ang sabi niya, lahat na ng denomination, lahat ng gawain akin ang dinaluhan. Pumupunta ako sa mga gawain na yan, pero hindi gumaling ang aking chronic depression. Mayroon akong dinaluhang gawain, hallelujah, na talagang mayroon pang tinatawag na mga counseling. Pero hindi ko nakamtan ang kagalingan ng aking karamdaman. Isang araw, nakatune in ako. Mayroong nagsasalita, may nangangaral, may naghahayag ng salita ng Diyos, Jesus Miracle Hour. Pinakinggan ko iyon. Tinapos ko, sumunod ako, tinanggap ko si Kristo. Nung sinabi na saan ang gawain na yan, diyan sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, pumunta ako araw ng Miyerkules, tinanggap kong personal si Kristo na aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pagkatapos, nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus.
nung ako'y mabautismuhan, pagkatapos ng bautismo, sinabihan akong magpatuloy akong dumalo. Yun lang ang aking ginagawa. Ngayon, pinalaya ako ng aking chronic depression. Pinagaling ako ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Ang dami kong pinupuntahan na mga gawain. So, ang ibig sabihin, naniwala siya. Amen! Naniwala siya ng ating dalang ibanghilyo, may kapangyarihan, may kasamang kapangyarihan. Dahil si Jesus mismo ang ating dala rito, hindi kung sino man. Amen. At alam natin, maminamahal, hallelujah, na ang atin pong, hallelujah, mga pagsusumikap, yung ating sasagawa, maminamahal, talagang i-work out natin. Mayroon bang nag-work out, maminamahal, na nandoon lang sa bahay? Mayroon bang nag-work out na nanood lang sa webcast? Mayroon bang nag-work out, maminamahal, hallelujah, na hindi ipalakpak ang kamay kapag nakapuntos ang mahal na Panginoon? Mayroon bang nag-work out na hindi itataas ang kamay para purihin ang mahal na Panginoon? Nagjo-joyful dito, grabe ng kagalakan ang ating mga tumatayo. Hallelujah! Ikaw ay ang palakpak mo ay parang lagi kang talunan. Lagi kang lugi. Lagi kang parang walang kaganagana. Samantalang, ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanyang mga salita, walang ibang ginawa si King Jehoshaphat, kundi mauna ang mga mang-aawit. Habang umaawit, maminamahal, ang ginawa ng Diyos na buhay, nagpatayan yung 3 bansa. Hallelujah! Nagpatayan sila hanggang nagtulungan. Kung may buhay, pinapatay hanggang mamatay lahat. Nung dumating, maminamahal, hallelujah, ang mga sundalo ng Huda at Jerusalem, nakumuha na lang sila ng mga samsam. Kinuha nila ang kayamanan, maminamahal. Pagkatapos mo palang maangkin, hallelujah, may isagawa ang iyong katungkulan sa pagpupuri, sa iyong mga pananalangin, sa iyong pagdalo. Hallelujah, pagkatapos pala natin isasagawa, andoon ang kayamanan ng mahal na Panginoon na kanyang isusunod sa iyo. Grabe pala ito, maminamahal. Kaya pala, yung ating minamahal na mga kapatid, nakikita natin, paano sila dumating dito? Wala, mga bangkaruti. May mga sakit sa puso. May mga mamamatay na lang, may mga high blood. Talagang grabe. Hindi mawari ang pamilya. Away doon, away dito, walang kapayapaan. Dating mga drug addict, mga bakla, mga tumboy. Pero nung dumating dito, maminamahal, narinig nila ang ibanghilyo ng kaligtasan na may kapangyarihan. Hallelujah! Na si Kristo, kapag iyong tanggapin, kapag iyong paniniwalaan, mayroon siyang kapangyarihan na kayang lutasin ang iyong mga problema. Pagalingin iyong karamdaman, magbago ka. Yun lang ang sandata, maminamahal. Sunod-sunod lang tayo, sasayaw-sayaw, tataas-taas ng kamay. Kung marinig ang pagpapala ay susi pala ng pagpapala ang pagbibigay, ating sinusunod ang pagbibigay, pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos ang gumawa, karakagtaka, na lugod sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabe, maminamahal. Hindi sila makaugaga. Ang sabi po rito sa 25, and when Jehoshaphat and his people came to take away the spoil of them, they found among them in abundance both riches with dead bodies and precious jewels, which they stripped up for themselves more than they could carry away. And they were 3 days in gathering of the spoil. It was so much. Grabe. Kaya kung inyong mapapansin, maminamahal, sa ating minamahal na mga bisita, sa ating mga kapatiran, sa mga baguhan, mayroong nga nauunang nahuhuli, mayroong nahuhuling nauuna. Bakit, maminamahal? Dahil masigasig sila. Pinakikinggan dito sa pulpitong lahat. Tayo, maminamahal, na yung mga matatagal na ng mga Kristiyano, parang ordinaryo na lang sa kanila. Imagine yung pitos sa ilalim ng sinapupunan. Alam natin sa science, kapag nagtatagal yan, abutin pa ng 3 days, 1 linggo, patay na yung bata sa loob, malalason ang ina, mamamatay ang ina, hindi lang yung bata.
Pero dito, maminamahal, iihi lang, sasama sa ihi. Grabe yung pitos, ilang araw na bulok sa kanyang sinapupunan, inalis ng mahal na Panginoon. Sino makagagawa niyan? Parang ordinaryo na lang sa atin. Pero hindi natin maisip sinong gumawa ng mga himala na yan. Sinong gumawa ng mga bagay na yan. Di ba ang Diyos nating pinaglilingkuran? Di ba ang Diyos, maminamahal, halin natin sinasamba araw at gabi? Ang sabi rito, maminamahal, hindi nagulumihanan ng hari, hindi nagulumihanan ng Juda, bagamat kakaunti sila, maliit na bansa, kakaunti lamang sila. Ang kanilang ginagawa ay yung kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Anong mga bagay na nagiging kalugod-lugod sa ating mahal na Panginoon? Si David, sabi ni David, 7 times a day do I praise thee, O Lord, because of your righteousness. 7 beses kitang pinupuri, O Diyos, dahil sa iyong kagandahang loob, sa iyong kabutihang ginawa. Tayo maminamahal, nakikita natin sa ating dalawang mga mata. Narinig natin, hindi magsisinungaling yung magpatotoo, na sabihin nila na yung biyayang ipinagkaloob nila sa isang iglap masusunog kung walang Diyos sa pamagitan lamang ng salitang Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Ingatan sila ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, yun ang iyong paniwalaan. Yun ang ating paniwalaan. Kapag pinaniwalaan mo yan, iyong tanggapin, marireceive mo. Anuman ang iyong pangangailangan, anuman ang iyong kahilingan. Pero pagkatapos yan, kinakailangan ipagtrabaho mo pa rin ang iyong kaligtasan. Huwag mong pabayaan, maminamahal. Pag sinabing pinagtrabaho ang iyong kaligtasan, sabi ng aklat ng Pilipos 2:12, kapag sinabing ipagtrabaho mong minamahal, pagdating ng Miyerkules, kahit magano pa kalaking kinikita mo, sa hapon, iwanan mo. Pagpalain ka ng mahal na Panginoon dahil ang inuuna mo ay ang kanyang banal na gawain. Sabi ng Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin mo paghanap ang katuwiran ng mahal na Panginoon. Katuwiran ng mahal na Panginoon, yung lagi kang nandito sa gawain. Dahil kung nandito ka sa gawain, mag-i-increase ang iyong pananampalataya, yung iyong paniniwala, yung sinasabi ko kaninang believe. Maniniwala ka, for faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Pakinggan mo palagi mga patutuo, klase-klaseng mga patutuo, magpapalakas sa iyong pananampalataya. Dahil kung hindi ka palaging nasa gawain ng mga Panginoon, tuso ang dyablo. Ang dyablo ay, sabi ng John chapter 10 verse 10, Satan came to kill, to steal, and to destroy. Nakawin ang iyong kaligtasan. Nakawin ang iyong paniniwala, pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, pananampalataya. Nakawin ang anumang mahalaga sa iyo, pati yung kaligtasan, nakawin. Wala tayong kapangyarihan para labanan yan. Pero kung ikaw ay palagi nandito sa gawain ng mahal na Panginoon, dahil diyan pa lamang sa right of way, habang ikaw ay dumarating dito, nakataas ka pa lamang ng kamay, habang nag-start ng ating banal na gawain, hallelujah, taos puso, buong isip, buong kaluluwa, pinupuri mo ang ating Diyos. Pinapatawad ka na sa iyong kasalanan. Kapag umiyak ka na, bababa ang Espiritu Santo sa iyo. Lulukuban ka ng mahal na Panginoon para mapatawad ka sa iyong kasalanan. Maging malakas ka na Kristiyano. Amen. Yan ang iyong ginagawa. Yung ating ginagawa. Kaya walang panlalamig, walang panlulupaypay, walang agam-agam. Nandito tayo sa tamang daan, tamang lugar, tamang gawain. Hindi tayo nagkamali. Dahil Diyos ang pumili sa atin. Diyos ang nagdala sa atin dito sa gawain ito. At ito ang katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pakibasa po yung aking sinabing talata. Praise the Lord. Amen. Kanan Filipos, Kabanata 2, Talata 12, ito po ang nakasulat. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginig. Mateo 6:33, Datapwat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa mundong ito, maminamahal, tuso ang dyablo. Sabi ko nga sa inyo kanina.
Wala sa ibang ginagawa ngayon kung hindi hanapin ang mga Kristiyanong totoong katulad natin. Kung saan ka mahina, doon ka niya ngayon babantayan. Doon ka niya yung titirahin. Sabi ng Episo 6, talatang 12, we wrestle not against flesh and blood, but against spiritual wickedness in high places. Mga masamang espiritu. Dahil babad ka sa gadget, babad ka sa teleserye, babad ka sa makamasanlibutang gawain. Kung saan ka mahina, doon ka titirahin. Tuso siya. Kaya nga ang mga Kristiyano dapat mapagbantay. Mayroon na siyang paniniwala. Nakita niya na ang gawa ng Diyos. Tinanggap niya ang kagalingan ng karamdaman. Pagbabago ng buhay. May mga panalangin tayo hindi dinidinig dahil natin binabantayan natin mga sarili. Ang atin palang kalaban ay walang laman, walang buto. Siya'y masamang espiritu. Udyukan ka. Nakita mo sa telebisyon, maganda palang gagawin. Ganyan. Maganda pala mag-TikTok. Maganda pala manunood palagi ng mga inililihis ng ating isipan, ang ating puso sa mahal na Panginoon. Ganun siya katuso. Kaya ikaw, alam mo, ang mga taktika niya, abay, huwag kang magpadaya. Ang mga Kristiyanong matalino, ang mga Kristiyanong talagang puspos ng Espiritu ng Diyos palagi, hindi sila nadadaig. Pagising mo sa umaga, lumuhod ka na, manalangin ka na, magpuri ka na, para sa buong isang araw, hindi ka madala ng tukso. Sa gabi, may nagawa ka mang mga pagkakamali, mga pagkasala, bago ka matulog, lumuhod ka, manalangin ka, magpuri ka, at magpaabot ka ng pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, na ikaw ay kanyang ginagabayan sa maghapon. Yun ay yung gagawin, maminamahal, para hindi ka mahulog sa tukso. Araw-araw, sa ating mga buhay, may mga kasama tayong mga hindi mananampalataya. Dahil sa trabaho, sa negosyo, sa hanap buhay, andyan sa eskwelahan, sa lahat ng ating ruta sa araw-araw. Kung hindi ka mapagpantay, talagang madala ka ng tukso, madala ka ng talaga ng gawa ng kaaway. So kinakailangan maging matalino kang Kristiyano. Alam mo ang taktika ng kalaban. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi ng 2 Corinthians chapter 6, verse 14, 15, and 16, napakahalaga nito, be not unequally yoked together with the unbelievers. Dahil madadala ka sa mga tuksong ito. Kahit may paniwala ka, nakatanggap ka na ng biyaya, sinisikap mong ipagtrabaho ang iyong kaligtasan, ito maminamahal, puso ang dyablo. Ano daw ang kapahintulutan na pwedeng magsama? Pwede magsama, pero huwag kang magpa-impluensya. Amen. Sinabi ng 2 Corinthians, kindly, basa. Chapter 6, verse 14, 15, and 16. Napakahalagang bersikulo niyan, maminamahal. Para hindi ka madaya. Ang sabi ko sa inyo kanina, basahin natin yung 6:12 ng Episo. We wrestle not against flesh and blood, but against spiritual wickedness in high places. Spiritual wickedness, kindly. Pakisabay na po yung dalawang bersikulo. Dito po sa aklat ng Epeso, Kabanata 6, talatay 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. Dito po sa aklat ng 2 Korinto, Kabanata 6, talata po ay 14 hanggang 16, ito po ang nakasulat. Huwag kayong makipamatok ng kabilan sa mga di nagsisisampalataya, sapagkat anong pakikisama mayroon ang katwiran at kalikuan, o anong pakikisama mayroon ang kaliwanagan sa kadiliman, at anong pakikipagkasundo mayroon si Kristo kay Bilyal, o anong bahagi mayroon ang sumasampalataya sa di sumasampalataya, at anong pakikipagkaisa mayroon ang templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan, sapagkat tayo'y templo ng Diyos na buhay. Gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila, at lalakad ako sa kanila, at ako'y magiging kanilang Diyos, at sila'y magiging aking bayan. Palakpakan po natin ang ating malapayon. Say,
Pinag-iingat tayo. Kaya nga, work out your own salvation with fear and trembling. Ingatan natin ating mga sarili. Amen. Alam mo, best friend mo, kapitbahay mo, kaibigan mo, hindi talaga maiwasan. Yayain ka. Boss, chief, friend, BFF, halika muna. One shot lang. Tiki muna, isang hitit lang ng marijuana. Ano naman yan eh? Nakakabuti naman yan. Sabi ng 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17, don't you know that ye are the temple of the living God? Tayo daw po'y templo ng ating Diyos na buhay. Ang Diyos ay nananahan sa atin. At kung sino man daw sisira sa ating templong ito, itong templo na ating Malapanginoon, sisirain, wawasakin ng Malapanginoon. Kaya ingatan natin ito. Huwag nating pababayaan. Kaya nga, kailangan talaga na tuloy-tuloy ang ating pagdalo sa gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil hindi lang napag-usapan ito tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, tuwing Linggo. Hindi tuwing Linggo lang. Paano kung hindi nasagi yan? Itong pinag-aaralan natin. Ngayon, salamat sa Malapanginoon. Ating napag-aralan. Dahil tuso ang diablo. Gusto niyang alipinin ka. Gusto kanyang kunin uli. Ibabalik ka sa dati mong pagkatao. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, don't you know that ye are the temple of the living God? Templo ang ating katawang lupang ito. Kung iyo po itong dungisan, lagyan natin ng mga ruming bagay tulad ng marijuana, shabu, alak, sigarilyo, ano paman, maminamahal. Hallelujah! Magagalit ang malapay dahil templo ka ng Diyos. Gusto ng ating malapay noon, hallelujah, ikaw ay magiging perfecto sa kanyang banal na harapan. Sinabi ng Juan 1:9, 1 John 1:9, if you confess your sins, He is faithful and just to forgive your sins. Magsisi ka, karakadaka, gawin mo yung una mong gawa, magpasting ka, magpuri ka, manalangin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, nagkamali ako, nagkasala ako, tulungan mo ako, tutulungan ka ng mahal na Panginoon dahil anak ka ng Diyos, tagapagmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Huwag nating dungisan ang ating katawang ito. Amen? Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Kindly, pakibasa. Napakagandang mga talatang ito na ating pong dapat mapag-alaman. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 3, ang talata 16 hanggang 17, hindi baga ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tuloy. Dito po sa aklat ng unang Juan, ang Kabanata 1, ang talata 9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos sa buhay. Everybody shout, praise the Lord! Bakit maminamahal? Kailangan talaga nating ingatan ang ating mga sarili. Bakit talagang maya-maya binabantayan tayo ng totoong pastor, totoong nangangasiwa sa atin? Dahil ayaw ng ating mahal na Panginoon, kayo po'y mapariwara. Kayo'y mawala. Remember, the Bible says, a perfect church without blemish, without wrinkles, spotless will be brought to heaven. Yaon lamang mga Kristiyano na iniingatan ang kanilang mga sarili, inilayo sa karumihan. Amen. Sa lahat ng mga lalang ng diablo, inilayo mo yung sarili dahil gusto mong magmana ng langit. Lahat ng iyong panalangin didinggin ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Inilatag na sa ating lahat. Tinuro na sa ating lahat. Isang araw, maminamahal, ulit-ulit man nating binabasa itong mga talatang ito. Isang araw nagtanong ang mga apostol, dahil may dinadalang lunatic sa kanila, hindi nila mapagaling-galing. Sabi ng tatay, mahal na Panginoon, dinala ko na sa mga apostol mo. Pero hindi siya gumaling. Araw-araw, ang kanyang ginagawa, sinusugba niya, tumatanong siya sa apoy. Grabe yung kanyang ginagawa. Hindi siya mapagaling ng inyong mga apostol. Sabi ng mahal na Panginoon, dalhin mo sa akin, dapat ipagalingin. At akin siyang pagagalingin. Ang sabi ng minamahal ng mga apostol pagkatapos gumaling, yung lunatic,
Mahal na Panginoon, anong nangyari? Ba't hindi namin napagaling? Sabi ng mahal na Panginoon, dahil sa kakulangan ng iyong pananampalataya. Sa kakulangan ng iyong pagtitiwala. Ang sabi ng mahal na Panginoon, dahil kulang kayo ng fasting and prayer. Wala kayong puri. Hindi kayo nagpupuri. Siguro, sabi ka ng ating mahal na pastor, nagpupuri kayo, 3 kanta lang, 4 na kanta, tapos na, lakad na. Kaya, paano kukuha ng kapangyarihan ang mga ngaral kung hindi marunong magpuri, hindi marunong mag-ayuno, hindi marunong manalangin? Kaya lagi magkasama yan. Nasa Matthew chapter 17, verse 16 up to 22 po yan. Makamtan natin yung mga pangangaral na katulad nito, na laki pa ng kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Maniniwala ang lahat. Hallelujah, magtiwala ang lahat. Hallelujah, plus ating laki pa ng ating pagtatrabaho, ng ating kaligtasan. Hallelujah. Yung ating mahal na kapatid, maminamahal, hallelujah, sa kanyang pagtitiwala ang kanyang anak, na disgrasya, nabunggo ng sasakyan, pampasada, motor lang na single, nandun siya sa bukid, tinawag, pinuntan siya ng kanyang asawa, ang ating nawanak na disgrasya. Wala siya ginawa, sige, susunod na ako doon. Ang ginawa niya, minahal, walang latoy-latoy, kundi lumuhod siya, mahal na Panginoon, ingatan mo ang aking anak. Naniwala siya, nanalangin ka kadata. Nalangin siya, mahal na Panginoon, huwag mong pabayaan, aking mahal na anak. Huwag mo siyang ilayo o mapunta sa kapahamakan. Pagkatapos maminamahal, umuwi siya. Nagulat sila nung kanilang tinawagan. Kausap na ng kanyang anak, tayo wag na kayong mamroblema. Ligtas ako, kahabagan ng mahal na Panginoon. Sabi ng ospital, kinakailangan pa siyang i-MRI. Kinakailangan pa siyang obserbahan. Pina-MRI, pina-obserbahan, lahat, kung may mga pilay, lahat, walang kadungis-dungis ang kanyang anak. Dahil sa kanyang pananampalataya, pagtitiwala sa mahal na Panginoon, grabing patutuo ito, maminamahal, na binabaliwala lang natin. Pagkatapos siya, maminamahal, pumunta doon para asikasuhin na. Hindi pa natapos doon. Siyempre po, yung motor, yung babayaran sa ospital, talagang pumunta yung ating mahal na kapatid. Pagdating doon, maminamahal, laking gulat niya. Purihin ang ating Diyos sa buhay. Ni isang kusing, wala siyang binabayaran. Libre lahat. Iniligtas ng kanyang anak, iniingatan na. Grabe, maminamahal. Ito hindi pwede nating palagpasin. Dahil hindi ito haka-haka. Hindi ito gawa-gawa. Diyos ang may gawa nito. Grabe maghimala ang ating mahal na Panginoon. Pinapatunayan niya ng ating kinalalagyang pananampalataya genuine. Totoo. Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Terrible. Sa totoo lang, maminamahal, wala na tayong masusumpungang gawain katulad nito. Sa buong mundo, sa buong daigdig. Galing ako sa Baptist. Nagpakadalubhasa, nagsubsob ng pag-aaral. Gusto kong maging pastor. Nag-aaral ako sa Bible School, maminamahal. Nag-sit-in ako sa Bible School. Gusto kong maging pastor. Sabi ko, baka ito ng panahon, dahil grabing galit ko sa aking malayna. Dahil ang aking malayna, maminamahal nung araw. Nakita kayo ng walis tingting? Lahat yan. Pag umpisang ipalo sa aking katawan, walang matitira diyan, kung di lahat magsasambulat. Grabing pagdidisiplina sa akin. Dribbling ginagawa. Nagkaroon ako ng puot. Kala ko, totoo na ang aking kinalagyan nun sa aking kinagis ng reliyon. Nung ako maminamalay, nagtatagal. Abay, kahit nakikita kami ng aming pastor, doon kami sa gilid ng simenteryo, meron kaming tanduay ESQ doon sa gilid. Walang chaser-chaser, yelo lang, tubig lang. Wala pa rin pagbabago. Nagmumura pa rin. Minumura ko ang tatay ko, ang nanay ko, aking mga kapatid. Walang pagbabago. Isang araw, punong-puno na ako ng karamdaman dahil ako'y nakapag-aral diyan sa Angeles University Foundation.
nagkaroon ako ng sakit sa babae. Yan sa Angeles. Abay, wala na akong pag-asa. Terribly, aking mga kasama sa bahay, walang kaalam-alam, pero grabe na naramdaman ko. Isang araw, inimbitahan ako ng ating minamahal na pastor doon sa Villaronip. Pero may Uncle Luloy. Hinahanap ka ng auntie mo doon, ng uncle mo. Pumunta ka. Wala na akong magawa, maminamahal, dahil sa may nararamdaman ako, payat na. Dumalo ako doon. Kasama ko yung kapatid kong sundalo. Dumalo kami. Nangaral ang ating mahal na pastor. Nagulat ako, andun ako sa pinakalikuran, tulo ng tulo ang luha ko, iyak ako ng iyak. Hindi ko naranasan nung ako'y nasa baptist. Naramdaman kong presensya ng Malapanginoon. Naniwala ako. Pumunta ko sa harapan, tinanggap ko ang Malapanginoon. Samantalang tumanggap na ako sa Malapanginoon. May mga genuine pala na pagtanggap, mayroong tanggap-tanggapan lang. Genuine na pagtanggap. Umiyak kami doon, aking mahal na kapatid. Tinanggap ang ating mahal na Panginoon. Kinagabihan, dinoktrinahan ako about baptism. Akala ko, okay na yung baptism in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ipinaliwanag sa akin, wala palang kwenta yun. Repetition lang pala yun. Dahil ang totoong bautismo, Acts 2:38, sa pangalan ni Kristo, bautismuhan ka sa pangalan ni Kristo, tanggapin mo ang Espiritu Santo. Alas 12 ng ating gabi, grabing paliwanagan. Dahil may alam ako salita ng Diyos. Nag-aral na sa Bible School. Ang sabi ng uncle ko, mamatay ka ngayon, bangungutin ka. Tiyak, tuloy ka sa impyerno dahil ka na bautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil alam mo ng katotohanan. Sabi ko, wala namang mawala sa akin. Ay, may sakit ako. Nagpabautismo na nga ako sa Ama ng Anak at Espiritu Santo. Mateo 28:19. Di sabi ko, wala namang mawala. Alas 12 ng ating gabi. Nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nung binautismuhan ako, pag-ahon ko, maminamahal, nakulat ako, nahati ang langit, nakita ko, isang dove, isang kalapati, maminamahal, sa langit, nakaharap sa akin. Grabing na aking pakiramdam, gumaan. Alas 4 ng madaling araw, umuwi na ako sa Angeles dahil may mga negosyo kami doon, sales craft. Kasama ng pinsan ko, nag-rent kami ng isang apartment. Pagdating doon, maminamahal, ligo kagad ako, tinitingnan ko dahil nagdudugo na yung aking tapos mayroon na akong, ginagalista ko yung pong kuto, mayroon ng mga lisa. Pag gulat ako, maminamahal, dahil nung mag-shower ako, nung maligo ako, tinitingnan ko sarili ko, abay malinis na malinis ang aking underwear. Pinagaling na pala ako ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ko, ang galing-galing naman ng gawain na yon. Doon ako unang umibig, maminamahal. Sa gawain, tuloy-tuloy ako. Dumalo na ako ng Miyerkules, ng Biyernes at Linggo, hindi na ako nag-a-absent. Way back 1986 up to the present, wala nang bumalik na karamdamang syphilis AIDS, maminamahal. Wala nang karamdaman na bumalik sa akin. Hallelujah! Yung aking pagiging lasinggo, drug addict, grabe kami magmariwana, inom, kasama, hard liquor, lahat po yan ay pinawi, inalis ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ko, grabe pala talaga. Itong aking na ating pinag-aralan, maniwala ka, tatanggapin mo yung iyong pinaniwalaan. Ipinagtrabaho ko ang aking kaligtasan. Hindi ako tumigil. Maraming maminamahal, mga krusadang nilulunsad natin. Pagkatapos ng kagalingan, sabi nga ng ating beloved ordained preacher, Louis Angeles, nakakalungkot na bagay, may isang binautismo, nagpabautismo, hindi makalakad. After baptism, in Jesus' name, lumakad. Nung lumakad, maminamahal, abay gumaling na. Ang sabi na, babay, magaling na ako. Hindi pwede yun. Ipagtrabaho mo yung kaligtasan. Dahil kapag nagawa mo ang paniniwala, matanggap mo ang biyaya, ipinagtrabaho mo yung kaligtasan, bibigyan ka ng langit at buhay na walang hanggan ng ating mahalapin. Magmamana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Mayroon lang akong insert, maminamahal. Napakahalaga. Dito po sa Mateo chapter 13 verse 12, yung isa sa pinakamakapangyarihang salita, hindi lamang hallelujah, praise the Lord,
gesture rather, aura ng mga tunay na mga Kristiyano. Kasi nakikita ko, mga minamahal, tuwing gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo, palagi tayo nakasimangot. Para tayong laging talunan. Pinagaling ng ating karamdaman, nagbago ang ating buhay, lahat ng ating mga panalangin, dininig na naman ng Panginoon. Mayroon pong ditong mahalagang bagay na gusto nating iparating dahil ito po ay makikita natin sa iilan ng mga pinagpapalang Kristiyano. Mayroon nang nakakagawa ng mga bagay na ito, pero iilan lang sila. Gusto ko tayong lahat ay maging ganito. Pakibasa po, paminamahal. Yung word na sinasabi ko is yung gratitude. Ang sabi ng Biblia, maminamahal, isang masidhi, higit sa lahat, pinakamataas na libil na pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Mapasalamatin. Kindly pakibasa po ang bersikulo. Amen. Ito ang kulang maminamahal sa atin. Kindly. Amen. Dito po sa Aklatang Mateo, ang Kabanatay 13, ang talatay 12, sapagkat sino mang meron ay bibigyan, at siya'y magkakaroon ng sagana. Ngunit sino mang wala, pati ng nasa kanya ay aalisin sa kanya. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ulitin natin. Ulitin natin pagbasa. Sapagkat sino mang mayroon ay bibigyan, at siya'y magkakaroon ng sagana. Ngunit sino mang wala, pati ang nasa kanya, ay aalisin sa kanya. Sa English, for whosoever hath, to him shall be given, and he shall have more abundance. But whosoever hath not, from him shall be taken away, even that he hath. Nakita niyo ba, mga minamahal, ang mga Kristiyanong masayahin? Pagising sa umaga, nagtaas ng kamay, praise the Lord, malapit, salamat sa isang buhay, salamat sa kalusugan, salamat sa kalakasan. Pagpupunta yung Kristiyano na yan, mga minamahal, kahit saan. Good morning. Hello. Hi. Masayahin. Amen. Mapasalamatin. Ano bang ating ipagsimangot dito sa mundo? Mayroon kang Diyos, mayroon kang kaligtasan, may buhay na walang hanggan ka. Dininig na ang iyong panalangin, nagbago ka na. Hallelujah! Ano pa ba? May asawa ka, may anak ka, ano pang mayroon ka? May trabaho, may negosyo, may hanap buhay. Eh bakit hindi tayo naging masayahin? Para tayo, mabinabal, talunan palagi. Ang sabi rito, sino man daw ang mayroon nito, lalo pang bibigyan. Ibig sabihin, kapag ikaw ay mapasalamatin, masayahin, lalong ibibigay sa iyo ang lahat. Kaya nga, bonus, ibibigay sa iyo ang bonus. Pero anumang mayroon ka, kaysa isa na lang yan, hindi mo pinagyaman, lalo pang mawalan. Grabe, akala natin, ganun lang kasimple. Yang salita na yan, mayroon palang ibig sabihin diyan, maminamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi ng 1 Thessalonians chapter 5, verse 16 and 18. In everything give thanks, for this is the will of God. Magpasalamat ka palagi, mapasalamatin ka sa lahat ng bagay dahil kalooban niya ng mahal na Panginoon. Pag may problema na, hindi ka na makapagpasalamat. Problema, pagpapala, anumang mayroon, magpasalamat ka sa Diyos. Dahil gusto ng ating mahal na Panginoon, kamtin natin ito. Isa ito sa bunga, isa ito sa wala sa karamihang tao. Tingnan niyo po yung mga matatagumpay na Kristiyano. Matagumpay na mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Pag salubong mo, akala mo may daladala siyang milyones na para bagang bibigyan ka. Yung ngiti nila, yung salita nila, sapat na sasabihin mo, salamat na bahaginan ako ng masaganang pagpapala na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa, kindly, yung aking binasa ng sinabing talata. Aklat po ng unang Tesalonica, Kabanatay 5, talata po ay 18. Ito po ang nakasulat. 16 muna, tapos italo sa 16 hanggang 18. Mga galak kayong lagi,
Magsipanalangin kayong walang patid. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka naman talunan. Galing ka sa gawain na kasimangot. Amen? Amen? Abay, talunan ka pa rin. Hindi mo man tanggap ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, I have not given you the spirit of fear, but of power. After that, the Holy Ghost come upon you, you receive power. Sa gawain ng mahal na Panginoon, wala man lang tayong naramdaman, nakagalakan, nakasimangot pa rin tayo. Be grateful. Maging thankful tayo. Lahat ng bagay na ito ay ipinagkaloob sa atin ng mahal na Panginoon. Ipinagkatiwala sa iyo. Ipinagkatiwala sa atin. Purihin ang mahal na Panginoon. Kahit ano pang problema ang inarap ng iyong kausap, pag masayahin ang kausap mo, dala ka sa kanyang kagalakan. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Akala ba nga nila minamahal, punong-puno ka ng pag-asa, punong-puno ka ng katugunan ng kanilang mga kailangan. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Minsan maminamahal, kahit ang hirap nating patawanin, ang hirap natin talagang sabi ko nga, ano bang mayroon? Maiksi ang buhay. Napakalimitado ang pagkakataon na dapat sumaya ka sa iyong kakaunting magagawa na ito. Maniwala ka sa akin. Maniwala ka sa ating mahal na pastor. Maniwala ka sa lahat ng tumatayo sa pulpitong ito. Lahat ng iyong pangailangan, ipagkaloob sa iyo ng mahal na Panginoon. Huwag mong kalimutan, ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan. We are a chosen generation, a royal priesthood. Ikaw na'y hari, ikaw pa'y pari. Grabe maminamahal kung nandito lang kayo palagi tuwing Miyerkules at Biyernes, marami tayong mapag-uusapan. Di natin alam. Akala natin, hindi tayo hari, tayo pa'y pari, a chosen generation, a royal priesthood. Pagkatapos ngayon maminamahal, brother, bakit ano nangyari? Akala ko ako'y hari, ako'y pare, bakit wala akong makain? Wala akong... May makain ka, wala. Sabi naman na pastor, may makain, wala. Just say, praise the Lord. Thank you, Lord. Sinabi ng ating mga patuto kanina, kailanman yung ating mga kapatid, hindi pinabayaan naman ng Panginoon. Sa 4 years na pandemic, binusog tayo ng ating mahal na Panginoon. Hindi tayo pinabayaan. Ano nangyari? Kung kailan ka pinagpala, kung kailan ka pinagaling sa karamdaman mo, kung kailan ka nagbago, kung kailan ka nandito sa buong katotohanan, doon ka pa nagiging malungkutin. Abay, search your heart, search your mind. Mahal pupunta sa psychiatrist. Amen. Amen! Praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Grabe mo minamahal. Lahat ay atin ang tinatalakay. Lahat ay wala na tayong kinakaligtaan. Inisa-isa na natin. Sabi naman na Pastor, you have everything to gain but nothing to lose. We have everything to gain but nothing to lose. Kailan ba tayo nalulugi? Lahat ng ating pinag-uusapan, puro pagpapala. Pinagpala tayong lubos. Kaya may mahal, forget loneliness. Forget negative thinking. Iwanan na ang pagiging negatibo. Ang pagiging loner. Amen. Amen. Tagalangit tayo. Tagapagmana tayo ng buhay na walang hanggan. Hallelujah, hindi tayo tagalupa. Amen. Praise the Lord. Lahat ng inyong kailangan malulutas sa pangalan ni Jesus. Huwag kayong mag-alinlangan. Huwag kayong magdadalawang isip. Habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon, napakasarap pag-usapan ang mga salita na malapay na maminamahal. Sa totoo lang, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. You did not wait for me.
to draw near to you, but you clothe yourself with frail humanity. You did not wait for me to draw near to you, but you let me hear your voice calling me. I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice. Hallelujah! Give me Lord. Hallelujah! Oh, to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful. Yes, to God. Hallelujah. I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. I'll sing praises to your name, even oh God. Yes, even receive. We are not worthy, Lord, to receive. Hallelujah, whatever we have. Maraming salamat pala, Panginoon. Hindi kami karapat-dapat tumanggap ng masaganang pagpapala namin tinatamasa sa kasalukuyan. Praises to your name, oh Lord. I sing praises to your name, oh Lord. For your name is great and greatly to be praised. I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful
Hindi tayo karapat-dapat, walang karapat-dapat. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa kanyang grabing pagmamahal sa atin, malawak ang kanyang pamunawa at pagpapatawad. Maya-maya nagkakamali tayo, nagkakasala. Ngunit sagana ang kanyang pagpapatawad sa atin, pagmamahal sa atin. Ayaw na isa man sa atin ay mapariwara, mapahamak. Gusto tayong lahat paminamali, madatnan niya sa kasaganaan. Ako'y naniniwala, paminamahal. Bakit hanggang ngayon pinapalusog, pinapalakas, kasama pa rin natin ang ating dearly beloved pastor? Dahil sa dinami-dami natin, maminamahal, wala pang nagkaroon ng voluntaryo sa kanilang sarili na magampanan muli ang ginagawa ng ating mahal na pastor sa pagpupuri, sa pananalangin at pag-aayuno for the last 48 years. Grabe ng mga pagsasakripisyo ng ating dearly beloved pastor. Alam niyo, minamahal, isa sa pininindigang dapat natin paniwalaan upang ating matanggap, ipagtrabaho ang ating kaligtasan ay yung sinabi ng ating dearly beloved pastor. Hindi na tayo dadaan sa libingan. Tayo sasalubong sa ating mahalapin para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Bakit ang ating mahal na pastor at age of 88 ganun pa rin lalo na siguro kung hindi pa nakaakyat ng talipa o lusulot, hindi pinasukan ng lamig ang katawan, makapiling natin ang ating mahal na pastor. Pero kinaniniwala, rapture will take place anytime now. Rapture will take place anytime now. Dahil habang nariyan ang ating mahal na pastor, ating tinitingnan ang kanyang mapagsasakripisyo. Itong ating mga tinatamasang masaganang pagpapala ngayon, ito'y dahil sa kanyang pagpapagal, sa kanyang pagsusumikap. Tinatamasa natin ang kasaganaan, kagandaang loob ng ating mahal na Panginoon. Araw-araw. Ang hinihiling lang natin ng ating mahal na Panginoon sa atin, maging seryoso na tayo, maminamahal. Totoo ng pagtatrabaho sa ating mga kaligtasan. Huwag nating isandig kanino man ang ating mga kaligtasan. Huwag sa inyong mga ordained preacher, sa inyong preacher, sa inyong elders, sa inyong mga maiinit na mga Kristiyanong kasama. Stand alone. Don't run from reality. Huwag tayong tumakas sa katotohanan. Sabay-sabay tayong ipagtrabaho ng ating mga kaligtasan, makamta natin ang pangako na malapit langit at buhay na walang hanggan. Kaya sa hapong ito, maminamahal, I urge you, inyong himukin ang lahat ng mga wala na ngayon, hindi na natin nakakasama. Ibalik sila, kausapin, habang may panahon pa. Huwag silang mapahamak. Magbunga ang lahat ng mga anak ng Diyos. Ang pagtatrabaho ng ating mga kaligtasan ay kasamang pagbubunga. Kapag nagawa mo ang mga bagay na ito, ako'y naniniwala, maminamahal, hindi na mabaliwala yung ating mga pagsusumikap. Pagtunog ng trompeta, pagtunog ng pakakak, hudyat ng pagbabalik ng mahal na Panginoon, sama-sama tayo sa salubong sa ating Diyos, sa alapaap, upang angkinin na ang kanyang pangako, ang langit at buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Malapit na, malapit na, malapit na. Hindi na magtatagal. Sa hapong ito, maminamahal, huwag kayong tumingin sa akin. Tumingin kayo sa mahal na Panginoon, ipikit ang inyong mga mata. Lumalangin tayo sa ating mahal na Panginoon na tayo panghawakang matibay. Mahal na Panginoon, naniniwala kami. Tinanggap na namin ang kagalingan. Lahat na mga pagpapalang amin tinatamasa ngayon. Sinisikap namin ipagtrabaho ang aming mga kaligtasan. Kung ano mang kulang, mahal na Panginoon, punuan mo. Tulungan mo ang iyong mga anak na panghawakang matibay ang kanilang pananampalataya.
Huwag mo silang pabayaan, mahal na Panginoon. Tulungan mo kaming lahat sa aming mga kanya-kanyang kainahan. Dagdagan mo ang aming pagtitiwala, pananampalataya sa iyo. At anuman ang aming mga kahilingan sa hapong ito, ipagkaloob po sa malang kaparaanan. Sa pangkalahatang panalangin aming dearly beloved Pastor, Will Distrad Almeida, dinalangin ko ang lahat ng ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Maminamahal, ating mga baguhan, mga bisita, sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook, there are 4 requirements of the gospel. First, faith. Sabi ng Hebrews chapter 11 verse 1 and 6, ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan na mangyayari sa iyo. Tulad ng ating pinag-aaralan, maniwala kayo, tatanggapin ninyo yung inyong pinaniwalaan. Pagkatapos ipagtrabaho ninyo yung mga kaligtasan, makamtan ninyo ang langit at ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan kayo magsisi sa inyong mga kasalanan. Inyo nang iwanan. Ngayon, mga bago na kayong nilalang, mamuhay kayo ng bagong buhay sa piling ng ating mahal na Panginoon. Huwag na kayong bumalik pa at lumublob sa kasalanan. At ang pangatlo'y, bautismo sa Espiritu Santo. Sa tubig. Pangatlo, at ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Sinabi ng John 1:12, sino mang tumanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, ariin siyang anak. Ariin siyang tunay na anak. Sabi ng Romans chapter 8, verse 16 and 17, dahil ikaw ay anak na ng Diyos, ikaw ay tagapagmana na ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan mo itong tatlo. Ang pang-apat, Diyos nang gagawa. Kapag nagawa mo ito, ikaw ay kandidato na sa langit, magmana ka na ng buhay na walang hanggan. Sabi ng 1 John 1:9, ating binasa kanina, hihingi ka ng tawad sa mga Panginoon sa iyong mga kasalanan, tanggapin mo siya, iyong tagapagligtas, Diyos at Hari na inyong buhay. Sumunod kayo sa panalangin natin babanggitin upang kayo po'y magiging tunay na anak ng Diyos. Ipikit ang mata, makipag-usap sa ating mahal na Panginoon dahil ang panalangin ay pakipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Sa lahat ating mga webcast viewers, sumunod po kayo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, aking napakinggan. Ako'y naniniwala at alam ko, tatanggapin ko ang aking pinaniniwalaan at sikapin kong ipagtrabaho ang aking kaligtasan. Kaya sa hapong ito narito, ang sarili isinusuko ko sa iyo. Patawarin mo ako, mahal na Panginoon, sa aking mga kasalanan. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Ngayon po, tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na tinanggap. Amen and amen and amen. Opo, mahal na Panginoon. Sa mga nagsitanggap sa iyo, aming beloved visitor dito sa aming bahay sambahan, aming minamahal mga webcast viewers sa YouTube at Facebook na seryosong tumanggap sa iyo. Kabagan mo sila. Patawarin sa kanilang mga kasalanan. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Kaya silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang hinihang lahat. Amen and amen. Mga minamahal, ngayon kayo na po yung mga Kristiyano, tagapagmana na ng langit at buhay na walang hanggan, to prove, para huwag kayong mag-alinlangan, tulad ng inyong napakinggan patutuo kanina, ang bala walang nagagawa, may patay na binubuhay, mga kitong nilinis, lahat ng uri ng karamdaman, pinagaling ng mga Panginoon, bilang point of contact. Yung kanang kamay mo, ilagay sa inyong ulo. Yung kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Isipin ninyo, ang mahal na Panginoon mismo ang naglihan sa inyo. Anumang inyong mga pangailangan. Sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Iparating ninyo inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Kindly, tayo mula tayo manalangin, dahil kinagpapagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na pa Jesus, sa pagkalahat ng panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor, Will Distrad Almeida, kalimang beloved children, mahal na Panginoon, anumang mga kahilingan ng mga anak, sinasaway ko ang COVID-19,
Hallelujah, yung cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, pakabakla, pakatumboy. Hallelujah, paging marijuana addict, paging drug addict. Hallelujah, lahat ng uri ng makaramdaman. Hallelujah, di mo ni kahirapan. Cast out, cast out, cast out, my beloved brethren, in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance right now. Di mo yung kahirapan. Panlalamig, panlulupay-pay. Cast out from us. In the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance, we pray. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagayway muna natin ang ating mga kamay. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Mahalagang salita. Hallelujah, praise the Lord. Ang apoy, tumigil. Ang ahas, nakakagat. Hindi ka matatanggal pa yung mga ngipin. Amen. Madidisgrasya ka. Ating mahal kapatid, maminamahal, nadidisgrasya. Iniingatan ng mahal Panginoon. Yan ang iyong kakamtin ngayon. Huwag magbibiro, tumalon na 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat sa ating mahal Panginoon na lahat ng ating kahilingan, ating maangkin ngayon din sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo maminamahal. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the great worthy to be praised forever. And God bless you po. God bless you, ating beloved elders. At God bless you po, mga minamahal, ating minamahal na beloved webcast viewers. Huwag kayong manatili sa panonood. Makapiling na po sana namin kayo sa aming mga gawain. Saan mang dako sa Pilipinas. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. We love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Praise the Lord. Brother Alvin, praise the announcement. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. At marami pong salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal. Amen. Na salita na ating pong napakinggan na pag-aralan sa araw nito. Amen. At tayo na pindara ko mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen. At bago po tayo ang lahat mga minamahal, bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsambay na ukulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal mga pinagpalang turo at aral na inawan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa kanilang mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, amen, sa lahat po ng ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live stream and YouTube channel, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. 3 times a week po, mga minamahal, ang ating pong regular na pananambahan, mga minamahal, amen, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, Miyerkules, Biyernes at Linggo po, mga minamahal, amen. Tuwing araw po ng Miyerkules, magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Kahit magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po tayo ng 3:00 o 4:00 po ng hapon, mga minamahal. At ito po ay idinadaos dito po, mga minamahal, sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road, mga minamahal. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating pong Bible study, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy po ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, mga minamahal. Amen. Barangay Tibag, Tamundong Residence. Araw po yun ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon. Amen. Manood po tayo, mga minamahal, ng ating pong programa, mga minamahal. Amen. Kung ang ating pong mga pananampalataya nagdi-decrease, mga minamahal. Amen. Tayo nalulupaypay, nanghihina, mga minamahal. Amen. Manood po tayo, mga minamahal, ating pong dearly and beloved parents in the Lord po ang nangangaral. PTB 8 po, mga minamahal. Araw po yun ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 po ng madaling araw ng Linggo, mga minamahal.
10 piso, 5 piso ating pong idaan dyan po sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen? I-share po natin, mga minamahal, yung ating pong Facebook live streaming, mga minamahal. Amen? At i-follow na rin po natin, mga minamahal. Amen? Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. At meron din po tayong YouTube channel. Amen. Mag-subscribe po tayo, mga minamahal. I-click po natin ang ating notification bell upang lagi po tayong updated sa bago. I-like na rin po tayo, i-like na rin po natin, mga minamahal. Ang ating pong YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Meron po tayong counseling, mga minamahal, sa mga nais mong pagpa-counsel. Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher o kaya sa ating pong beloved sister, ating vice, mga minamahal. Amen? Meron po tayong lay hands. After ng closing prayer, lumapit lamang po dito po sa harapan. Handa po namin kayong paglingkuran. Maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo. Hayuan po natin unang-una ang ating pong mga loved ones. Amen? Ating mga kaibigan, katrabaho, kapitbahay, ating pong mga kababayan, mga minamahal. Amen? I-share po natin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At ang kabilin-bilinan po ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, mahigpit po ito, mga minamahal, na ibinibilin sa bawat isa atin. Amen. Kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Jesus, wag po tayo umabsent, mga minamahal. Amen. Work out your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Dumalo po tayo Miyerkules, Biyernes at Linggo po, mga minamahal. Amen? Isama na rin po, mga minamahal, ang ating pong Bible study. More praising, more blessing po, mga minamahal. Amen? At meron po tayong practice, mga minamahal. Ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen? After po ng closing prayer, meron po tayong practice, kahit wag po muna tayong umalis, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po, mga minamahal, ay tumayo at sama-sama po tayong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin sa bawat, amen, sa araw na ito. Amen? Atin pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Saldi Guzman, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord.